Nananawagan ang parish office ng isang simbahan sa Malapatan, Sarangani Province matapos looban ang tanggapan at nakawin ang computer set nito. Ang pagnanakaw, nakuhanan ng CCTV. Narito ang report. Sa pool sa CCTV ang pagnanakaw ng isang lalaki sa loob ng parish office sa St. Francis Xavier Parish sa Malapatan, Sarangani Province, mag-aalas 3 ng madaling araw kamakailan lang. Ang sospek dumaan sa bintana sa gilid ng opisina kung saan sinira nito ang screen ng bintana at isa-isang tinanggal ang salamin ng bintana. Unang tinangay ng sospek ang speaker box at dinala malapit sa pintuan. Sunod niyang kinuha ang CPU at tila na kuryente pa ito nang tinanggal ito sa pagkakasaksak sa outlet ng kuryente. Huli nitong dinala ang flat screen monitor at sa pintuan na dumaan dala ang CPU at monitor at iniwan muna ang speaker box bago tuluyang pumuslit. Sa investigasyon ng pulisya, hindi pa matukoy ang pagkakakilanlan ng suspect dahil malabo ang kuha ng CCTV. Pero may nakakita daw sa kanya na may bitbit na itim na bag at sumakay ng tricycle papuntang General Santos City. Panawagan na lang ngayon ng simbahan na kung sino man ang nakakuha o nakabili ng ninakaw na computer set na isauli ito dahil importante ang laman ng naturang unit. Ang amo ang ginagamit na computer, naku di kayo tabang kay naa dito ang kanang files. So kami nanawagan kung kinsa may nakakita o nakamayong kinitawhana, palihog lang report sa kapulisan o itawag din sa mga opisina. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa GMA Regional TV.